A blessed day, learners. Be ready and prepare yourself as we embark, learn, and enjoy this video. This time we study the professional education, lecture note, set 4. Be safe, and God bless you always. This is Teacher Lumaban YouTube channel. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. Exceptional development is a term used to describe variations in human cognition, behavior, and abilities that differ significantly from what is considered typical or within the range of what is expected. It is a broad category that includes both positive and negative differences, and it can manifest in a wide range of ways. Ang pambihirang pag-unlad ay isang terminong ginamit upang ilarawan ang mga pagkakaiba-iba sa katalinuhan, pag-uugali, at kakayahan ng tao na malaki ang pagkakaiba sa itinuturing na karaniwan o nasa saklaw ng inaasahan. Ito ay isang malawak na kategorya na kinabibilangan ng parehong positibo at negatibong mga pagkakaiba, at maaari itong magpakita sa isang malawak na hanay ng mga paraan. Individuals with exceptional development often demonstrate unique strengths and challenges that may set them apart from their peers. For example, a person may have exceptional artistic ability or exceptional mathematical skills. On the other hand, they may have challenges with social skills, executive functioning, or sensory processing. These differences can have a significant impact on a person's daily life, affecting their academic, social, and professional functioning. Ang mga individual na may pambihirang pag-unlad ay kadalasang nagpapakita ng mga natatanging lakas at hamon na maaaring magbukod sa kanilang mga kapantay. Halimbawa, ang isang tao ay maaaring magkaroon ng pambihirang kakayahan sa sining o pambihirang kakayahan sa matematika. Sa kabilang banda, maaari silang magkaroon ng mga hamon sa mga kasanayang panlipunan, paggana ng ehekutibo, o pagproseso ng pandama. Ang mga pagkakaibang ito ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa pang-araw-araw na buhay ng isang tao, na nakakaapekto sa kanilang akademiko, panlipunan, at propesyonal na paggana. Aphasia and dyslexia are two examples of exceptional development that affect language processing. Ang aphasia at dyslexia ay dalawang halimbawa ng pambihirang pag-unlad na nakakaapekto sa pagproseso ng wika. Aphasia is a language disorder that occurs when the parts of the brain responsible for language processing are damaged, usually due to stroke or head injury. This damage can affect a person's ability to speak, comprehend, read, and write language. There are different types of aphasia, depending on which brain areas are affected and the severity of the damage. Some people with aphasia may have difficulty producing speech, while others may have difficulty understanding language or expressing themselves through writing. Although aphasia can be a frustrating and isolating condition, many people can make progress with speech therapy and other forms of treatment. Ang aphasia ay isang sakit sa wika na nangyayari kapag ang mga bahagi ng utak na responsable para sa pagproseso ng wika ay nasira, kadalasan dahil sa stroke o pinsala sa ulo. Ang pinsalang ito ay maaaring makaapekto sa kakayahan ng isang tao na magsalita, umunawa, magbasa, at magsulat ng wika. Mayroong iba't ibang uri ng aphasia, depende kung aling mga bahagi ng utak ang apektado at ang kalubhaan ng pinsala. Ang ilang mga taong may aphasia ay maaaring nahihirapang magsalita, habang ang iba ay maaaring nahihirapang umunawa ng wika o ipahayag ang kanilang sarili sa pamamagitan ng pagsulat. Bagamat ang aphasia ay maaaring isang nakakabigo at nakahiwalay na kondisyon, maraming tao ang maaaring sumulong sa speech therapy at iba pang paraan ng paggamot. Dyslexia, on the other hand, is a specific learning disorder that affects reading and writing skills. Unlike aphasia, dyslexia is thought to be caused by differences in brain development rather than brain damage. People with dyslexia may have difficulty with decoding words, recognizing sight words, and spelling, which can affect their ability to read fluently and comprehend written text. Dyslexia is not related to intelligence and can occur in people with a wide range of cognitive abilities. Dyslexia can be diagnosed through specialized testing, and interventions such as structured literacy instruction and assistive technology can help individuals with dyslexia succeed in academic and professional settings. Ang dyslexia, sa kabilang banda, ay isang partikular na karamdaman sa pag-aaral na nakakaapekto sa mga kasanayan sa pagbabasa at pagsulat. Hindi tulad ng aphasia, ang dyslexia ay naisip na sanhi ng mga pagkakaiba sa pag-unlad ng utak kaysa sa pinsala sa utak.
Maaaring nahihirapan ang mga taong may dyslexia sa pagdekode ng mga salita, pagkilala sa mga salita sa paningin, at pagbabaybay, na maaaring makaapekto sa kanilang kakayahang magbasa ng matatas at umunawa sa nakasulat na teksto. Ang dyslexia ay walang kaugnayan sa katalinuhan at maaaring mangyari sa mga taong may malawak na hanay ng mga kakayahan sa pag-iisip. Maaaring masuri ang dyslexia sa pamamagitan ng espesyal na pagsubok at ang mga interbensyon gaya ng structured literacy na pagtuturo at pantulong na teknolohiya ay makakatulong sa mga individual na may dyslexia na magtagumpay sa mga setting ng akademiko at propesyonal. It is important to note that exceptional development is not limited to these two examples and can manifest in many different ways. Some people may have exceptional abilities in music, art, or athletics, while others may have exceptional cognitive abilities or social skills. Additionally, individuals may experience exceptional development in more than one area, leading to a unique set of strengths and challenges. Mahalagang tandaan na ang pambihirang pag-unlad ay hindi limitado sa dalawang halimbawang ito at maaaring magpakita sa maraming iba't ibang paraan. Ang ilang mga tao ay maaaring may mga pambihirang kakayahan sa musika, sining, o athletics, habang ang iba ay maaaring may mga pambihirang kakayahan sa pag-iisip o mga kasanayang panlipunan. Bilang karagdagan, ang mga individual ay maaaring makaranas ng pambihirang pag-unlad sa higit sa isang lugar, na humahantong sa isang natatanging hanay ng mga lakas at hamon. Exceptional development refers to the variations in human cognition, behavior, and abilities that deviate from the norm or typical range, and can be positive or negative. Aphasia and dyslexia are two examples of exceptional development that affect language processing. Aphasia is a language disorder resulting from brain damage that can lead to difficulties in speaking, understanding, reading, and writing language. Dyslexia, on the other hand, is a specific learning disability that primarily affects reading and writing skills, thought to be caused by differences in brain development. It is essential to note that exceptional development can manifest in many ways and may involve unique strengths and challenges that affect daily life, including academic, social, and professional functioning. Ang pambihirang pag-unlad ay tumutukoy sa mga pagkakaiba-iba sa katalinuhan, pag-uugali, at kakayahan ng tao na lumihis mula sa pamantayan o karaniwang saklaw, at maaaring maging positibo o negatibo. Ang aphasia at dyslexia ay dalawang halimbawa ng pambihirang pag-unlad na nakakaapekto sa pagproseso ng wika. Ang aphasia ay isang sakit sa wika na nagreresulta mula sa pinsala sa utak na maaaring humantong sa kahirapan sa pagsasalita, pag-unawa, pagbabasa, at pagsusulat ng wika. Ang dyslexia, sa kabilang banda, ay isang partikular na kapansanan sa pag-aaral na pangunahing nakakaapekto sa mga kasanayan sa pagbabasa at pagsulat, na inaakalang sanhi ng mga pagkakaiba sa pag-unlad ng utak. Mahalagang tandaan na ang pambihirang pag-unlad ay maaaring magpakita sa maraming paraan at maaaring may kasamang natatanging lakas at hamon na nakakaapekto sa pang-araw-araw na buhay, kabilang ang akademiko, panlipunan, at propesyonal na paggana. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. I hope you enjoyed and learned something new from our topic on professional education. Lecture note: if you learned something from this video, please give this video a thumbs up. Don't forget to share this video with your friends. If you have comments, questions, or suggestions, you can leave a message in the comment section below. Thank you very much for watching my videos. Hoping that we meet again in my next video, and God bless you always. It is the Teacher Lumaban YouTube channel.